after natin i-review yung Carbonium Airport 29er, ay i-next naman natin itong ikakabit na rim from sa build bikes natin GT. Ito ay Weinmann U32 TL tubeless. Tawag nito. Naka-assemble na siya, na-lacing na ni Sir Paul dyan. Matching with Crimson Claw na hubs. Ano ito? Boost? Ano pala ito? Quick release lang, ano? 100mm quick release, ano? Ito. Standard pala itong ano ito? Na hubs na ito. Ito na may convertible sa true axle kasi may mga ano ito, nakahugot na ganyan, ganyan basta naka-convert. So ito yung rim natin na ipi-preview lang natin, then i-sound check natin yung Crimson Claw na boost. Para pa nga ito, control axle na boost. So yun, at ilipat natin ang ating camera. Yan, focus natin ang detalyado itong ating Weinmann U332L na yan. So yun nga, mayroon siyang eyelet, 32 holes rin ito, 32 holes. Kaya sinabing 32, yung kanyang tawag rito lapad ay 32mm. Yan. Mag-focus ka, ayaw mag-focus. Yan, 32, yan, 32, yan. 32mm, yan, 32mm. Ang kanyang outside diameter. Then, yung inside, kunin natin. Ito yung may hook ang rim nito. May hook yung kanyang tagiliran. So, medyo liliit ito. Yung kanyang inside, yung lapad, ay nasa 27. 27 kasi mayroon siyang hook. Ano siya, may hook siya. Yung hindi gaya ng aking Jalco na straight, ito ay may hook. May hook yan, ayan. May hook yan. Yan, may hook yan. Hindi siya flat. May hook. Yan. Yung kanyang sim, yung dugtungan yan. Nasaan na ba yung dugtungan? Ay sleeve. Sleeve ito. Nung binasa ko ito sa website ay sleeve. Sleeve ang kanyang dugtungan. Kaya ganda solid na solid ang dugtungan. Medyo mataas lang ang presyo nito. Nasa 2,000 plus ito. 2,800 yata ang bill rito. Sa rim na ito. Yan, may ETRT o yun yung sizes. Parang standard yung pagkakasulat na yun. Yan ang Weinmann 29ers. Then, ano pa ba? Sama na rin natin rito yung review ng Crimson. Kasi nakakabit na Yung sound check, sa mga mahilig mag sound check ng mga hubs ay ito, testingin natin. Ayaw, teka, baliktad. Sorry, baliktad. Ginagawa mo. Yeah, naku po, napakalakas. Napakalakas yan, mga kausityo. Mga kapadyak natin, talaga naman, aba, tunog na ito. Tunog anak ni Henry si ito, mga kausityo. Kung kayo, panganak na ni Henry si Sir Paul dyan, paikutin mo para talagang marinig ng matagal-tagal. Yan ang mabilis. Abay, wala pa yung ayan, napakalakas. Napakalakas ng kanya. Isa pa nga. Yan. Aba, talaga namang malakas. 6 poles, 6 poles. Yan, talaga na. Yung engagement na sinasabi ay hindi namin nabilang kasi mahirap bilangin, maliit. Pero yan yung sa gustong mag-sound check ng Crimson Claw na boost hub, ito yun. Ilalagay natin naman sa description tsaka sa title para madaling hanapin ng ating mga kapadyak na nagsasaliksik, yung naghahanap ng mga review ng mga gantong mga parts. So i-focus natin nga pala itong kung ano itong nakasulat dito para sa ating mga, ayan ang nakasulat.
Aluminum alloy 6061T6. Yan i-code noon kung anong aluminum na ginamit. Tubeless, ready. Yung kanyang lagayan ng valve, hindi siya pang ano lang siya. French valve o yung Presta valve na tinatawag. Maliit ang butas niya. Hindi pwedeng gamitin rito yung ating conventional na inner tube. Basta pang ano siya, Presta valve. So kung kayo mag tubeless, bibili ka lang uli ng tubeless valve. Then ayun na. Lagyan ng rim tape na maganda, tubeless na. Yan ang ating Weimann U32 TL. Sticker lang naman yung Weimann pero maganda. Pristine. Presentable yan. Ang kulay ay gray. Gray ito, gray white. Gray ito, white yung tawag rito stroke. Yung sulat, yung ano ng letra. Yan. So yun ang ating review. Yung rice naman ito, mamahalin rin. Kasi ano ito, sa businessman ang may-ari nito. Hindi naman anak ni Henry C, pero businessman. Yan, yun. Mga kausicho at ito pala ang rim. Ang rim, yung kanyang ginamit na na spokes. Kasi sama-samahin na natin kasi wheel set na ito Yan pala. CN spoke. Ayan, all about racing art. CN spoke. For elite bikes. About talaga naman. Mac. Pero hindi po siya related sa Apple. Maklaan talaga. Maganda pala. Walang nakalagay kung may din Maganda. Ayan po ang kanyang biniling spoke. Mac. CN spokes. Black ang spokes, then black rin yung itim rin yung kanyang nipple. Kaya maganda. Kompleto, yan ang ating ilalagay na wheelset para raw sa binubuo ni Sir Paul dyan build bikes na GT Avalanche ang batala. Yung pong GT yun yung na-release nitong may isang buwan na bang nakararaan ng GT rito sa ating may bandera ng Pilipinas, eksklusibo sa Pilipinas. Yan ang ating review para sa ating tatlong items ang ating na review. Ang ating rim na Weimann U32 TL, Crimson Claw boost na hubs. Then yung ating spokes na Mac Elite. Yan, at abangan uli natin, may susunod pa tayo. Part 2 ito, mayroon pa siguro tayong part 3 sa ating ginagawang preview ng mga parts ng binubuong bike ni Sir Paul dyan. Abangan natin yung susunod pa, part 3 nitong ating video.